Noong nakaraang February 24, 2022, ay nilunsad ng Russia ang kanyang malawakang pananakop sa Ukraine. Bagamat hindi na ito ikinagulat ng maraming bansa dahil usap-usapan na sa mga media outlets ang gagawing pananakop ng Russia sa kanila. Maging si Pangulong Joe Biden ng US ay naniniwala sa planong ito ng Russia. Pagkalipas nga ng ilang araw ay umalingaungaw sa mga pahayagan ang tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Ngunit bakit nga ba pilit na inaangkin ng Russia ang Ukraine kahit na may deklarasyon na ito ng pagsasarili noong December 2, 1992? Pero bago yan, nais muna kitang anyayahan na mag-subscribe sa aking channel, i-like at i-share ang aking mga video upang higit pa sa ating mga kaibigan ang matuto at makaalam ng maraming bagay sa mga pahina ng kasaysayan. Bakit nga ba sinasakop ng Russia ang Ukraine? Ito ang isa sa maraming tanong na pumapasok sa ating isipan sa tuwing maririnig natin ang balita tungkol dito. Ito na ba ang simula ng kinatatakutang ikatlong digmaang pangdaigdig? Vladimir Putin, обращается к вам, дети Украины. Отзовите свои войска. Para masagot natin ang mga katanungang ito, balikan muna natin ang mga kaganapan sa kanilang bansa noong gitnang panahon. Ang mga Ros, ang mga sinaunang tao, ang naunang nanirahan sa lupain ito. Sila ang tunay na nagmamay-ari ng Ukraine. Kasama ang mga bansang Belarus, Moldova, Crimea, Slovakia at iba pang mga bansang nakapaligid sa Ukraine ang orihinal na nagmamay-ari dito. Kiev ang tawag nila sa lupang ito at silang mga Ros ang unang nakatira dito. Sa lahing ito ng mga Ros nagmula ang salitang Russia at Belarus. Ang Kiev ay isang malawak na lupain na walang natural na pananggalang laban sa mga dayuhang mananakop. Maraming dayuhan ang naging interesadong sakupin ang lupain ito dahil sa mga natural na likas na yamang pangunahing kailangan ng tao sa kanyang pangunlad. Isa sa mga likas na yamang ito ay ang malaking deposito ng uling na siyang pangunahing pinagkukuhanan ng enerhiya sa mga panahong iyon. Idagdag pa rito ay ang estratehikong lokasyon nito bilang daan ng mga manlalakbay na nakahihikayat sa mga dayuhan na tuluyan ng manirahan sa Kiev. Ang pagdami ng mga dayuhan sa Kiev ang naging daan upang sakupin ng mga Turk at Mongol ang Kiev. Ang Poland at Lithuania naman ay dalawa rin sa mga bansang interesadong masakop ang lupain ito. Subalit ang higit na nagpabago sa kanilang kasaysayan ay ang sunod-sunod na pananakop na inlunsad ni Genghis Khan noong 1200 na nagtulak sa maraming Ruso upang iwanan ang Kiev upang sila ay lumipat sa Moscow na siyang sentro ng kanilang pamahalaan ngayon. Si Genghis Khan ay pinunong Mongol noong 1200s. Sa paglipat ng mga Ruso sa Moscow ay pinalawak nila ang kanilang sakop na umabot hanggang sa hilagang bahagi ng ating mundo. Ito ang dahilan kung bakit ang Russia ang pinakamalaking bansa ngayon. Samantalang ang maraming Rusong naiwanan sa Ukraine pagkatapos ng mga sunod-sunod na pananakop mula sa mga karatig bansa ay muling itinatag ang kanilang kalayaan. Naging mahirap para sa Ukraine ang pagkamit ng nasabi ng kalayaan dahil sa maraming balakid na humahadlang sa kanilang kasarinlan. Isa na rito ay ang kanilang paglaban sa ibang mga lahi na mismong nasa loob ng kanilang hangganan. Subalit dahil sa kanilang patuloy na pakikipag-ugnayan at pagsapi sa Soviet Union, ay kanilang napagtagumpayan ang mga malakid mula sa mga dayuhan na mismong nasa loob ng kanilang bakuran. Nagkaroon sila ng magandang ugnayan sa Moscow at mapayapa silang namuhay ng sumunod na mga taon. Subalit na magkawatak-watak ang Soviet Union noong 1991 ay nagdeklara ng complete independence ang Ukraine. Ang independence na ito ay kinilala ng Russia. Dahil sa pagkilalang ito ay muling nakamit ng Ukraine ang kapayapaan. Isa sa mga layunin bilang kaakibat ng kanilang kasarinlan ay ang kanilang hangarin na maging kasapi ng North Atlantic Treaty Organization o NATO. Matatandaan natin na ang pangunahing layunin ng NATO ay pangalagaan ang bawat kasaping bansa laban sa agresyon.
Ang samahang ito ay kinabibilangan ng mga makapangyarihang bansa sa Europa tulad ng United Kingdom, France at Germany. Ang hakbang na ito ng Ukraine ay hindi nagustuhan ng Russia dahil upang muli nila itong sakupin. Kung sa tanong naman na kung ito na ba ang simula ng ikatlong digmaang pangdaigdig, ang aking sagot ay hindi. Dahil mapapansin natin na hindi nagpadala ng pwersa sa iringan ng dalawang bansang ito ang mga mayayamang bansa. Isa itong indikasyon na mas pinahahalagahan nila ang kapayapaan ng mundo. Bagamat nagpadala sila ng tulong upang kahit papaano ay mabawasan ang hirap na kanilang nararanasan sa ngayon. Nagustuhan mo ba ang aking tampok na video ngayon? Maaari kang mag-iwan ng komento sa comment section upang malaman namin ang iyong saloobin tungkol sa iyong napanood. Maraming salamat hanggang sa muli nating pagkikita.